Good day, everyone! I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICT's Educational Technology Unit. Come and join us and love the future para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICT's EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Smile and shine! It's time to listen attentively, watch carefully, and learn wholeheartedly. Good day to all 21st century learners. How are you today? Brace yourself because soon you will be the face of the tourism industry. I'm Tutor Grace and I will be your virtual guide in learning front office services for grade 9. I know you cannot wait to get started, so prepare your pen module and let us begin your FOS journey. Welcome to ETUlay online tutorial. How are you today, Tutor Teresa? Hello there, Tutor Grace. Big, high, and powerful hello, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ako po'y masaya na magkakasama ulit tayo ngayong hapon here at TLE Front Office Services. And I am Tutor Teresa from SDO Cavite Province. And we would like to invite you all to watch hanggang sa dulo po ng session natin this afternoon ang ating mga pag-aaralan. Pero bago po muna tayo dumako sa ating aralin this afternoon, shout out muna tayo sa ating mga live viewers. We have here Tamika Nohea M. Betito. Ano to? Number CED 36115, grade 9, Milky Way, listening and learning from Luis Fe Gomez Diamantina National High School, Cabanatuan East District, Diamantina, Cabatuan, Isabela. Naimbag nga aldaw kada kayo amin dita, Isabela. Also from Ayen Kish Cariaga. Good afternoon po, watching from QCS Quirino District. Also, good afternoon, Ma'am Vicky Dawang and Ma'am Elsie Batara, watching from hello po sa lahat from Zion National High School. Okay, so to our dear tuties po, sa pag-comment ninyo sa ating session for this afternoon, please don't forget to write the complete name of your school and your location as well. At paki-mention nyo na rin po ang inyong TLE teacher sa school para po ma-acknowledge din po natin sila. And maraming salamat po for tuning to us this afternoon. Tutor Grace?
Yes, Tutor Teresa, masayang-masaya ako ngayong hapon na ito dahil nakasubaybay ang aming very supportive school head, Ma'am Elsie Batara. Maraming pong salamat and shout out po sa aking mga co-teachers at sa teachers assistant sa lahat po dyan sa Sinsayo National High School na sa ngayon po ay lumipat kami dahil ginawa uling quarantine facility ang aming school. Shout out to Sir Melusar. Hello po sa school head ng Dubinan Elementary School. Marami pong salamat sa inyo pong pagtanggap muli sa amin. And good afternoon everyone. Thank you for watching. Yes, Tutor Teresa. Hats off sa ating mga educational leaders na sumusuporta sa bawat ETUlay tutors. Thank you so much, Ma'am Elsie Bitara or Ma'am Elsie Batara. Good afternoon also from Ellen Vizcara Rolyon, watching from Ternate West National High School. She is also a teacher of front office services. So sana Wow. next time makasama natin si Ma'am Ellen dito, no? Shout out po, Ma'am Ellen Rolyon. And moving on for our lesson this afternoon. Yes, So Tutor Teresa, excited na ako. Ano nga ba ang ating lesson for today? yes, we are in monitoring financial transactions and we are down to week 7 of the second quarter. Malapit na tayong matapos pero Yes. mahaba pa ang ating aralin. So sana tutukan pa rin natin hanggang sa huli ang front office services. And our topic for this afternoon is night audit process. Tutor Grace? Yes, so bago ang lahat, ano nga ba ang objective ng ating lesson ngayon? So discuss the role of the night audit. So handa na ba kayo? Ikaw, Tutor Teresa, handa ka na ba? Handa na, Tutor Grace, and I hope ang mga dear tuties natin ay handang-handa na rin. So sabi nga ni Tutor Grace, Yes. please get your learning materials, your pen, and your ballpen ready with you para po sa isang magandang talakayan ngayong hapon. So before we proceed in our lesson, let's have a review of our week 6 lesson, our discussions last week. So kindly Yes. comment po kung kayo po ba ay sumasang-ayon or hindi sumasang-ayon by just sending us a check or X to the following statements that shall be presented. No? Sabayan niyo po kami sa pagbabasa at pag-aaral. Now, if you agree with this statement, just send or comment a check, or if you disagree or you think it's not correct, you may send an X. Okay, number 1, maintain good eye contact and listen very carefully to the guest. Is it correct or X? Ano po sa tingin ninyo, our dear tuties? Do not forget to comment also the name of your school and the location at ang ating, kung sino po ang inyong TLE teacher. Okay po? Yes. At ang tamang sagot para sa ating review number 1 ay Charan! Taran! Yes, it is check. Okay, so we have to maintain good eye contact. Okay? Number 2, forget to ask the guest if he or she would like to make a reservation in a hotel again. Ito po ba ay check or X? So, i-comment nyo na po ang inyong sagot, dear duties, at sa ating mga online viewers and learners. Okay, the correct answer is Tutor Grace. Huwag na nating patagalin. Yes, yan. At ang tamang sagot ay X. So, kailangan nating huwag kakalimutan na tanungin ng ating mga guests kung sila ba ay magpapareserve ulit. Okay? Next, Tutor Teresa. Okay, ito po ay check or X. Huwag pong mahihiyang mag-send ng mga sagot. Number 3, review. If the guest has not responded positively to the first inquiry, offer a departure brochure or directory that includes information about making additional reservations at the hotel's property. Is it correct or check or incorrect?
X po ang ise-send po natin. So, good afternoon po kay Dylan. Paano po ba ito i-pronounce? Bryce? Yes, Okay, isa good. sa ating mga mahusay na tutor sa DepEd ETUlay. And also, shout out to my Beshi. She's watching now from Sinsayo National High School. Good afternoon, Ma'am Ana Lu Bautista. So, what is your answer for number 3? The correct answer is correct. Yes. So, it is check, Tutor Teresa. Okay, number 4. For number 4 review, when saying goodbye to guests when they check out, it is important to say something along the lines of, "We look forward to seeing you again soon," to encourage them to come back and recommend the hotel to friends and family. Is it check or X? Nakakatuwa yung pagbanggit ni Tutor Grace ng X, no? Parang may check. Okay, Check! tingnan Kinahabahan ka talaga, Tutor ang Teresa. ating dear cuties. So, dear cuties, ano nga ba ang sagot? Yes, and you are correct, Ma'am Ana Lu Bautista. The correct answer is check. Ang Check. gagaling ng ating mga online viewers today. Tutor Teresa, anong masasabi mo? Tatlong clap po sa ating mga nagre-respond na mga online cuties. Wow, thank you so much, Tutor Vicky Dawang. So, your answer also is correct. Maraming pong salamat sa inyo pong pagsubaybay sa hapon na ito kasama ni Tutor Teresa na aking companion sa pagtuturo po. Okay, Tutor Teresa, number 5. Okay, so number 5, do not report to the shift supervisor any negative comments from the guest concerning his or her stay. Ano kaya sa tingin po natin, dear cuties, base sa ating mga pinag-aralan last week, is this a correct statement or an incorrect one? Okay, so watching from Mandaluyong City, Dylan Bryce, good afternoon po sa inyo dyan. So wag na nating patagalin ang ating review. The correct answer for this one is tama. Congratulations, Yes. Ma'am Ruz Dolot. X or wrong po. Kailangan, sabi nga po, be it negative or positive, i-report po natin sa ating mga supervisors. Okay, Tutor Grace? Yes, at congratulations also sa mga nakatama po ng sagot. Shout out also to Ma'am Dulot and Ma'am Bautista. Okay, so we now proceed to our topic for today, the major function of the night audit. Okay, the first one is verified posted entries to guest and non-guest account. So kailangan bilang isang front desk officer sa daytime tayo nag-work, di ba, to Tutor Teresa. So, si night audit, kailangan niyang ma-verify yung mga entries ng guest or non-guest. And also, the night auditor is responsible for the overnight audit process and accounting function such as daily reporting of the revenues and account payables, transaction and accounts payable. So, ano nga ba ang susunod dito na function ng ating night audit, Tutor Teresa? Thank you so much, Tutor Grace. But before I proceed on that, i-define muna natin, ano ba itong night auditing? So, night auditing, sa simpleng pagpapaliwanag, is a daily review of guest accounts transactions recorded at the front desk. So, sino bang nag-record? Siyempre, tayong mga naka-duty na front desk staff, di ba? At araw-araw, nire-review po iyan ni night auditor or sa ating mga large businesses, nag-hire, halimbawa si hotel, ng sarili niyang accountant or auditor para po ma-verify kung magkano po yung pumapasok or cash in. Ibig sabihin, kinikita ng kanilang negosyo. At ito po yung pag-aaralan natin this afternoon, dear cuties. So, hindi man natin gagawin lahat ang mga i-discuss namin, but at least familiar po tayo para kung sakaling hinanapan tayo ni night auditor o merong pumunta doon na magpakilala na night auditor siya at magna-night audit, familiar tayo sa kung ano yung mga
role na gagampanan niya, ano yung mga hahanapin niya, at kung papaano tayo makatulong din sa trabaho niya dahil lahat din naman po ng mga i-review niya ay galing sa mga ibibigay nating mga reports, 'di ba? So Yes, yes, exactly, Tutor Teresa. And sa ngayong hapon na ito, muli nagpapasalamat ako dahil isa sa ating mga online viewer ay Region 2 EPS ng TLE. Shout out to Sir Leslie Domingo. Magandang hapon po, watching here at DepEd Region 2. So, magandang hapon po sa inyong lahat yan. And tama si Tutor Teresa. At ang night audit din ay isa sa mga responsible or nagpe-perform din ng reception duties for late night guests. So, hindi lang pag-audit. So, responsible din siya halimbawa kapag may mga nag-check-in na late na sa gabi. Tama, Tutor Teresa? exactly, Tutor Grace. At okay po, shoutout muna tayo dito kay JP Viloria watching and listening from Echagi West District, Doña Magdalena H. Gafford High School, John Paul F. Viloria, Grade 9 Aris. Paki-shoutout nyo rin po ang inyong, o paki-send din po para ma-shoutout natin, ma-recognize natin ang inyong mga TLE teachers. And And moving yes, Tutor Teresa, may isisingit lang po ako. And to have more participants today, kindly share po sa ating mga grade 9 students ang ating pong session sa araw na to para masubaybayan po nila ang front office services. Thank you, Tutor Teresa. Yes, Tutor Grace. Isipin man nating pandemic at wala pang masyadong paglabas dahil sa mga restrictions, pero 101% after pandemic, lahat ng tao gustong magbakasyon, gustong mag-travel, gustong mag-hotel or mag-resort, di ba? At magbo-boom ulit ang ating tourism industry. So, tara na, pag-aralan natin. Isa sa mga sangay ng tourism ang front office services. So, the second or another major function of the night audit is Yes, Tutor Teresa, but before we proceed that, may nagtanong na isa sa mga teacher. So, eto po, sasagutin namin, why is that we pay for an early check-in? So, gaya po ng aming lesson previous, so ito po ay na-discuss na namin na we can pay our check-in account sa mga hotel. So kapag tayo ay may early registration, so ano pang pwede mong idagdag doon, Tutor Teresa? Ano bang pwede natin gamitin? We can also use GCash or yung mga bank transaction. So pwede mo bang dagdagan, Tutor Teresa, para masagot ang question ni Ma'am Ana Bautista? Yes. Okay, the question goes like this, dear cuties. Why is it that we pay for an early check-in? Okay, sa akin, simple lang ang sagot ko rito. To guarantee your reservation. No po? Yes, Kasi, of course. isip tayo, paano tayo makaka-increase ng sales. Okay, so good afternoon. Watching from Sorsogon City Division, Sawangan National High School. Ma'am Ruth Dulot po pala ay nagtuturo din ng front office services for grade 9. Tingnan nyo po. Wow, Itatap namin sa mga tutors or teachers na ito para someday, somehow, ma-invite din natin dito sa ating ETUlay. No? So, maayong hapon sa inyong tanan. Tama ba? Sa wikang galing-galing mag-Bisaya ng aking tutor. Yes. So, magandang hapon po sa inyo dyan sa Sorsogon City Division of Sawanga National High School. So, wow, Tutor Teresa, Luzon, Visaya, Mindanao talaga ay nasusubaybayan ang ating session sa araw na to. Okay, so, yun, Teacher Ana Bautista, to guarantee your reservation. So, kaya tayo ay merong mga check-in, early check-in, or pagbayad ng registration, check-in reservation rather. Okay, Tutor Teresa, moving on. So, ito po, dito tayo na nag-stop kanina, major functions of the night audit. Letter B or the second function is to balance all front office accounts. Ano ba yung mga accounts natin as we had discussed in our previous sessions? Meron tayong mga accounts payables,
accounts receivables, no? Ano yung matatanggap mula sa ating mga clients and customers? Ito po yung receivables. Ano po yung tayo yung maibibigay natin? Accounts payable naman po iyon. Okay? So we encourage you to please go back sa ating mga previous sessions for this different front office accounts. Pero isa sa mga function ni night auditor is to balance all this. Kasi mahirap na. Kung hindi yan balance, ibig sabihin may nawawala. Okay, Tutor Yes, Grace? tama. Yes, and for letter C, major function of the night audit is resolve room status and rate discrepancies. So it check all reservation discrepancies post charges and generates folios, updates, housekeeping status, closes, count encounter. So like for instance, nag-check-in si guest ng 3 days pero ang date niya ay February 27, 28, then kasunod na nun is March 1. Tama, Tutor Teresa? Sa Yes, Tutor pagkakaalam Grace. ko, Dear Tutor, sa pagkakaalam ko, na-experience ng ating Dear Tutor Teresa itong ganitong situation. So, Tutor Teresa, maaari mo bang maibigay yung example na lang dito sa letter C? Ano nga pa ba yung rate discrepancies? Paano ba siya nagkakaroon ng pagbabago minsan na hindi minsan na monitor ng ating front desk staff sa dami ng mga guests na pumupunta sa hotel? Tutor Teresa, can you please Thank you, share your Tutor Grace. experience? Yes? Yes, as what Tutor Grace mentioned earlier, for example, si guest ay nag-check-in ng February 27, 28, and March 1. And usually, yung month of December, January, and February ay mga peak season po. Ibig sabihin, iba po yung price ng mga rooms sa ibang buwan. Nagkakaiba po siya. Meron tayong peak season and off-peak season. Ngayon, pagpatak ng March, in preparation po sa summer, halimbawa, nag-off-peak season po muna tayo. So, doon sa 2 nights or 2 days and 2 nights na nauna na booking ni guest, iba po yung rate ng hotel. And then pagdating ng March 1, nag-iiba rin po siya kung siya po ay natapat na nag-off-peak season. Nakita niyo po ba yung difference? May dalawang araw o dalawang gabi na peak season po. Halimbawa, nasa peak season siya na iba yung rate sa off-peak season. So mamaya, baka halimbawa si front office staff na i-register niya as peak season yung price ni March 1. Off-peak season na po siya. At kung hindi niya iyon napansin, si night auditor yung magre-resolve ng mga rate discrepancies na ito. Ino-note niya kay guest folio na pagdating ng 3rd day, since this is an off-peak season, medyo bumaba sa peak season rate ng room ni guest or ni client. Yan po, Tutor Grace, and I hope naging maliwanag po siya sa ating mga Yes, it is very clear. Ang So, good galing-galing, Tutor afternoon po. Teresa. So, sa hindi po nakakalam, si Tutor Teresa po ay nag-work sa isang kilalang hotel dito sa Luzon. Kaya marami po siya talagang ma-share sa atin sa pamamagitan ng kanya pong mga experience. And for that, Tutor Teresa, saludo ako sa iyo. Dahil sa ngayon, na-share natin sa ating mga duties yung mga experience natin before. Maraming salamat, Tutor Teresa. And for letter D, I'm so much grateful also to my partner in ETUlay, Tutor Grace. Hindi lang po ako yung may alam dito dahil si Tutor Grace din po ay kilala rin at yan ay awardee pa sa isang malaking kumpanya din she also work as a front desk staff. Tutor Grace, ikaw ha. So good afternoon po, grade 9, watching from Cupis National High School, si Jessa May Silagay. Good afternoon, Jessa May. Please include kung saan po itong Cupis National High School. Okay, Tutor anong Grace? division? Yes. Okay, Tutor Teresa? Okay, letter D, monitor guest credit limits. Okay, si night auditor ang taga-tingin
kung baka naabot na niya yung maximum credit nito o pwede pa namang i-credit ito, things like that. So that is one of the functions of the night auditor. And Okay, letter and E, yes, thank you, Tutor Teresa. Letter E, produce operational and managerial reports. So si night auditor, sabi nga 'di ba? So management reporting is a source of business intelligence. So, si auditor, kailangan talaga ayusin niyang mabuti yung kanyang pag-report or kung ito ba ay in terms of accounting, ito ba ay balance. Dahil ito ay nakakatulong sa business para or sa business or dun sa ating mga boss, supervisor or manager sa kanilang report para maging mas accurate. Okay? So, kailangan may report nila. Like for instance, sa hotel. So, ano ba nga yung mga pangangailangan sa front office? Halimbawa, wala nang vouchers or yung kulang na yung mga business card na pinapamigay sa mga guests. So, kailangan i-report din yon ni front office. Siyempre, i-report naman ni night audit kapag na-check niya na ay kulang pala sa ating yon, isa sa mga task niya is mag-report ng mga kailangan pa. Ganun din sa ibang department sa front office. Okay, Tutor Teresa, may dadagdag ka pa bang halimbawa? I Para think mas maging clear sa lahat kung ano nga ba yung mga kailangan gawin or ng isa pang task ng isang night audit. Tutor Grace, napakahalaga na maintindihan ng mga future front desk staff or kahit saan man kapag sila ay nasa trabaho, kung may kakulangan na sa ating mga supplies, may hierarchy ito eh. So from the rank and file employee, pataas kung sino ang kanyang immediate supervisor, pataas sa kanyang manager, and kay auditor sa halimbawa natin dito sa front office para ma-request kung ano yung mga kakulangan. At the same time, ma-budgetan. Kasi hindi lang tayo request ng request. Dapat sa kanila, alam din nila kung paano yung sa flow ng budgeting. Diba, Tutor Grace? Maintindihan nyo yan pag nandoon na kayo sa mismong workplace ninyo. Pero isa po ito sa mga dapat nating ibigay na report, yung mga operational reports, managerial reports, ano yung mga kulang sa na-supply or need ng ating departamento para magawa ng report, mapondohan. Kaya siya night auditing or auditing po eh. Kasi kasama po siya sa mga expenses ng ating establishments para magpatuloy yung function ng ating establishment. Okay, so moving on, let's have the different roles of the night audit. So kung kanina we have the functions, ito naman ay mga roles na somehow, siguro pwedeng gawin natin yung iba dito, ipapagawa sa atin pag nandun na tayo sa mismong scenario. May mga iba rin dito na ginagampanan talaga ng isang night auditor. So, yung mga big establishments like mga hotels ay nagha-hire talaga ng kanilang sariling bookkeeper or accountants and auditors. So, ano ba yung mga role nila? At least we are familiar with this kasi nga, as what I've said earlier, yung mga iba rito hahanapin nila sa atin. Yung mga ibang report nila para magawa nila, tayo yung tatanungin. Okay, so at least familiar po tayo. So number one role is that the night audit requires attention to accounting detail, procedural controls, and guest credit restrictions. So in this sense, the night auditor shall track room revenues, occupancy percentages, and other standard operating statistics. So, pag statistics, parang nasa naisip natin, mathematics, no? Pero wag kang mag-alala, simple lamang po ito. At sabi ko nga, itong mga role na ito, most of these are performed by the night auditors, pero at least we are familiar. Iba po yung may alam. Kuya Kim, Yes, Ma'am you are Grace. knowledgeable enough. Sabi mo nga si Tutor Teresa, diba? So, kailangan alam natin kung ano nga ba yung mga tasks ng night audit. Exactly. And the night auditor will also prepare a daily summary of cash, check, and credit card activities so that occurred in the front office department on a daily
basis kasi dapat na i-report din niya ito sa mga may-ari. Para alam ng may-ari kumikita ba o purely expenses lang. Ano ba yung mga expenses na yan? Si hotel kasi ay nagbabayad ng kuryente, ng tubig, ng internet connection, nagpapasahod sa kanyang mga employee. It's not only the salary, may mga Yes. benefits din sila na binabayaran ni owner of the hotel. Saan ito manggagaling? Of course, doon sa income. Kaya kailangan ma-prepare yung daily summary of cash, check, and credit card activities para po mabalanse ang lahat ng mga accounts and transactions. Ayun po, dear tuties. Yes, Tutor and Ray, yeah, thank you, Tutor Teresa. For number two, in night auditing, end of the business. Lagi po natin tandaan, dear tutors, end of the business day is a vital time for the auditor. As far as the closing of business day is concerned, management shall determine the end of day, which is the time after which the night audit can prepare his or her daily reports. So, dyan pa lang sa title na yan, makikita nyo night audit. So, ibig sabihin, yung pag-prepare po ng kanyang mga reports ay ginagawa tuwing gabi. So, yun po, and lahat yung mga daily reports na sinasubmit ng mga front desk staff, chine-check po niya yan, bini-verify niya yan, chine-check niya, monitor niya, isa-isa kung ito po ay balance in terms of accounts and yung mga tsaka transaction ng bawat guest. Okay, so good afternoon kay Cor Caressa. Happy watching. And for number three, Tutor Teresa. okay, for number 3, this is self-explanatory. This is also called cross-referencing, and it is very vital procedure in the internal control. Ano nga po ba ito? Number 3, the night auditor shall always compare the data conveyed in different folios against points of sales or the POS. Ayan, pag na-encounter po natin yung POS sa front office, this means point of sales or sabi dito, against points of sales outlets, daily reports, housekeeping, room status, report. So, ikukumpara iyan ni night auditor. Makikita niya dyan kung may mga discrepancies or kaya kung tama yung na-report ng mga iba't ibang departments sa hotel. So, we have, ano ba yung mga departments sa hotel? Aside from the front office department, we have the housekeeping department. Meron tayong banquet. Meron tayong marketing and sales department. Di po ba? So, lahat ng mga departamentong ito, yung kanilang mga reports ay pinagkukumpara at ina-analyze ni night auditor. Matinik itong mga night auditor. I remember nung bago-bago akong front office staff and then sabi ng aking supervisor, may pupunta ritong mag-audit mamaya. Pupunta si night auditor. Parang pag naisip ko yung night auditor, hindi ako dapat magkamali sa mga ibibigay kong report kasi isang number lang na pagkakamali, Yes. pagkakatype, iba na ang kalalabasan. And the night At saka, auditor is aware of this, kaya niya talaga binubusisi din. Yes, Tutor Grace? yes, at mahirap nang magkamali, Tutor Teresa, dahil minsan may mga hotel na kapag may nakita ang auditor na mali, syempre, tayo ay isa sa mga, tawag doon, meron tayong Liable. yes, don't worry. Thank you so much. So, obligasyon natin na solusyonan yung mga bagay na yun. So, mahirap pa, George. At mabawasan ng sahod. Tama, Tutor Teresa? So, Aking kailangan, Tutor. kailangan bilang isang front desk staff, kailangan alerte ka sa lahat ng bagay para hindi magkamali. Lalo na kapag chine-check tayo ng ating mga auditor. Okay? So, ang Tutor Teresa, ang isa sa mga mutya ng Ternate ay isa sa, ngayon ay kasama natin. So, shout out to Madeline De Leon. Tama ba, Tutor Teresa? Yes, Tutor Grace. So, good afternoon po, Motya, first runner-up ng Ternate, Madeline De Leon, watching from, of course, Ternate, Cavite. Yan po Saludo ay ako isa sa sa, yes, siya po ay kaminimi ng ating Tutor Teresa last last week 6. Tama, Tutor Teresa? week 5 po ata, sis. Ay, Tutor Oh, Grace. yes, week 5, brother. Okay, last December. Okay, so
Congrats ulit, Madeline. Okay, Tutor Grace, take it away sa number 4. Okay, for number rule of the night audit, the night auditor should come up with the guest and non-guest and the departmental accounts. So if this total should match the daily POS or yung tinatawag po natin na point of sales total. Like for instance, kung ito po ba ay balance. If not, then the auditor is said to be out of balance and the night auditor shall substantially review all account statement, vouchers, support documents, and departmental source of documentation in order to bring the audit to balance. So, ganun po siya. So, kung hindi balance na check ni auditor, so gagawin niya po is i-review niya po ulit yung mga account statement, yung mga pa-voucher at saka yung mga support documents para po ito ay maging balance na. Okay, Tutor Teresa, pasensya po. Parang ako ay sisipat. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. Mga dear cuties, no? Uso ngayon ang ubo, sipon, lagnat. So, baka tayo infected na. Mag-ingat po. At Tutor Grace, palakas ka dyan, ha? Huwag kang magkakasakit. Yes, Okay. Tutor Teresa. So, number 5 role of the night audit is that the night audit shall compare all credit limits of guest accounts with credit card floor limits, hotels house limit, guest status, and reputation. So, if high balance accounts, for example, balances for which the guest or non-guest limits are very near to an established limit are detected, the night auditor shall note and report this to the management the following day. At sabi ko nga kanina, pagkukumparahin lahat to ni night auditor at titignan niya baka saan yung sobra, saan yung kulang. I remember one of my experience no na sumobra yung cash. Yan pala kasi naihalo doon yung tip. Kasi sumobra yung numbers kong cash. Bago-bago pa lang ako doon. Kasi hindi ko pa naman, yung bang hindi lahat matututunan sa isang duty eh. Tama. Yung first day ko, may nag-tip. Sumobra. Naihalo ko doon sa na-endorse kong cash. Ano bang ginagawa, Tutor Grace, kapag may mga tip, di ba? Yan ay So, pinagsasama-sama. Tapos, i-divide iyon sa lahat. So, may certain bawa. O weekly basis, magkano lahat yung natanggap na tip. Yun. May mga ibang guests, magbibigay sila ng tip. Mayroon yung tip box. May mga iba naman, ibibigay sa room po or kay housekeeping attendant. Yung mga housekeeping attendant, partner din nila si front office. So, they will surrender that para pag maipon at saka paghahati-hatian. Nagkataon yun sa akin na iabot, na isama ko sa cash. Kaya sobra yung cash. Kaya namumuti saan galing ito? Baka pera nyo to, baka sobra na kulang ang pasukli ninyo. Ganun siya. At buti na lang may room boy na nagsabi. Di ba nagbigay ng tip yung ganitong client natin? Okay. Nag-balance na ngayon sa pag-audit. Pero makikita natin doon no, na talagang ginagampanan ni night audit ang kanyang trabaho. Kasi even yung mga minute details, ayan, alam niya yun. Makikita niya yun sa report mo, tsaka kung magkano yung cash in hand, cash receivables, and accounts payables natin. So, wag nating katakutan si night auditor. Noong bago-bago ako, medyo natatakot ako pag auditor kasi parang stricto eh. Pero he or she is your partner para maging smooth yung trabaho. Ayan po. Exactly. Tama, Tutor Teresa. And for number 5, role of the night audit, under the manual, a daily transcript and a supplementary transcript are used to track daily transaction of guest and non-guest account respectively. So, hotels operating under semi-automated system use the cards for the same purpose. Kapag po sinabi natin, dear duties, the D-cards, ito po yung provide information that enables the night auditor to determine if the front office accounting is balance po siya. So, kailangan
Ang mga night audit po ay gumagamit po ng the cards para po sa kanila pong reporting. Okay, Tutor Teresa, and I think ito ay last na sa ating topic. Okay, so dahil dyan, tayo ay we're going to evaluate our dear online learners and tutees para sa aralin natin ngayong hapon na ito. Okay, Tutor Teresa? Okay, so in this part, you will just comment if you are agree or disagree by sending yes or no to the following statements that shall be presented. No? So yes or no lamang, parang tama o mali, pero yes or no po ang i-comment ninyo or if you agree or disagree to the following statements. Number 1, the night auditor prepare a daily summary of cash, check, and credit card activities that occurred in the front office department on a daily basis. Is it yes or no? Dear tuties, pakisend po ang inyong mga sagot. Now, if you missed the live session of our ETUlay tutorial for front office services this afternoon, pwede niyo po siyang balikan at balik-balikan sa ating official DepEd EdTech Units page at sa YouTube po ng DepEd. Okay, so ano po yung tamang sagot, Ma'am Rose Dolot? Congratulations, tama po. Yes. Okay. Next po. Okay, so next, the end of the business day is a vital time for the auditor. Is it yes or no? Sabi And ni Madeline, it's yes. yes, The correct congratulations. answer is nauna nang Yeah. nag-congratulations. Una na ang congratulations ko kasi natutuwa talaga ako sa kaminimi mo na to, Tutor Teresa, isa sa mga mahusay na duties ng front desk or front service, yes, front office services. Okay, congratulations also to Ma'am Dolot. Okay, next, Tutor Teresa. Okay, Tutor Grace, the night auditor shall not compare the data conveyed in different folios against points of sales outlets, daily reports, housekeeping, room status report. Ang haba nun ah. Basta sabi niya, shall not compare the data. Ano yung tingin ninyo, dear tuties? Is it yes or no? Okay, the correct answer po is Tutor Grace, sabi ni Ma'am Dolot, it's correct. No po. Correct si Ma'am Dolot. Wow! No. Ma'am, natutuwa po kami ni Tutor Teresa po sa inyo. Samahan niyo po kami hanggang quarter 8 dahil alam niyo po, naghahanap kami ng isa sa mga outstanding, ano ba yung tawag doon, Tutor Teresa, sa mga teacher na patuloy na nakasubaybay. Best supportive or most supportive teacher. Tama, Tutor Teresa? Yes, Okay, Tutor so Grace. the answer is no, and No. you are correct. Next. Tutor Grace, ko naman. Okay, at tama si excellent tutor natin. Sabi ni Madeline, no daw kanina sa number 3. Thank you so much. Okay, number 4. The night auditor shall substantially review all account statement, voucher support documents, and departmental source of documentation in order to bring the audit to balance. Ito po ba ay yes or no? Yung aking avatar. Nakakatuwa nga. Ganda, Tutor Grace. Yes. Sabi ni Ma'am Rose, it's yes. Tama. Ano ba yung tamang sagot, Tutor Grace? At ang tamang sagot ay, of course, yes. Okay, ang gagaling ng ating mga online viewers. So lastly, for learning activity number 5, the night audit shall not compare all credit limits of guest and non-guest accounts with credit card floor limits, hotels limit, guest status, and reputation. Is this yes or no? Ano po sa tingin ninyo, dear tuties? The correct answer po ay charan. Taran! Okay. No. So, bakit kaya sa no? Kasi dapat po ay iko-kumpara niya as we have discussed earlier, no? Pero nakalagay sa statement shall not. Okay, so dapat i-practice night audit na i-compare ang lahat ng mga reports and accounts and credit limits
Okay, Tutor Grace? So maraming pong salamat muli sa inyo pong pagsubaybay. So what have you learned from this session? Of course, the role of the night audit. So wag po natin kakalimutan ang mga bagay na ito, lalo na po ang magiging task. At kami ay nagpapasalamat dahil tayo ay may dagdag kaalaman na naman sa araw na ito, sa hapon na ito. So maraming pong salamat. Tutor Okay. Teresa. So tune in again next week for another fun-filled and learnings po na matututunan natin, hindi lamang sa front office services, pero sa lahat ng mga ETUlay programs. And again, I am Tutor Teresa from SDO Cavite Province. And with me is my partner, I'm your loving and sweet Tutor Grace from SDO Santiago City. Saying, limitless is our potential. and magnificent is our future. See you again next week, dear tuties. Bye-bye. Gracias! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!